Dawato na namo yung challenge na ligo challenge. Yan, so magkabo sa mi. Ligo challenge daw. Challenge. Ano sa sapo Ligo ba? challenge ang mga diri ta, diri. Magkabo. Napiksan ang cellphone. Napiksan oh. Napiksan. Ayaw ba kayo napiksan? Ayaw.
unlimited tubig. Walang babayarang tubig, libre. Yan. So, thank you guys. Thank you sa pag-watch. Don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Nening Payat Vlog. So, bye-bye. Happy Valentine's belated.